Ginisa ni Senator Panfilo Lacson ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH dahil sa umano'y overpriced na konstruksyon ng National Road sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kinuwestiyon ng senador ang pondong inilaan sa kilometer 0193 positive 500 hanggang kilometer 0193 positive 600 na 100 metrong daan na bahagi ng Maharlika Road sa Barangay Putlan, Carranglan. Pinondohan na ang daan ng 900 milyong piso, 300 milyong piso noong 2016, 2017 at 2018. Ayon kay Lacson, in-inspeksyon nito ang daan at kung gagamitin daw ang per square meter basis, mayroong 24,000 square meters ang kalsada na may downward slope na 20,000 square meters at 4,000 square meters na upward slope. Kung atin ang 900 milyong pisong inilaan sa daan, nasa 37,500 pesos per square meter ang presyo ng kalsada. Sinagot naman ni Senator Loren Legarda ang tanong ni Lacson dahil nakapagpaliwanag na raw sa kanya mga kawani ng DPWH kaugnay ng issue. Ayon po kay Legarda, ang 900 milyong pisong pondo ay nilaan din para sa slope protection. Nagkakahalaga rin daw ng 18,900 pesos ang per square meter ng daan at hindi 37,500 pesos. Gayunpaman, hindi naman kumbinsido si Lacson sa paliwanag ng DPWH.